Malamig-lamig, ikot-ikot Pagaling-galing, walang tope. Dalawang teammate. Galing ko kaya yung isa. Tawin na ito na. Vicks Vapor Up, ipahid sa dibdib, likod at liit. Doble tibay ang Bear Brand Sterilized. Tumutulong laban sa pagod at sakit. Get discounts up to 80% off sa Lazada Sulit Sweldo Sale. Lazada. Kagayan na.
Hey, channel, hello. Di ako kasi na malapit na palang mag 3 hours yung live ko kanina. Kaninang isang.
Dancer Love, ano, request John ko rin dyan. Savers. Sobrang sarap pero di Request. Anong, kantahin natin dyan, Love? Ikaw at ako, sige. Pagkatapos nito, DJ ang aking radyo. Ang pati ng ilong ko, guys.
Next channel, MLSO, sabi ni Love Hailey. Ano kayang kantahin ko? Ito kay... Ay, yung request. Ikaw at ako. Try ko to, kay Love. Kasi nga hindi ko alam to. Ikaw at ako. Sige, sige. Try.
Wait lang guys, ako yung magja-jacket. Maglo-loading pa ang aking pang-jacket. Maraming salamat. 5 million in the house. OTW sa mga jacket nyo guys. Para makapaglapag po kayo ng mga bahay dyan. Medyo mahina ang ating internet loading. Leah Timeless Beauty Cares. Ayan. Magja-jacket na ba ako sa inyo? OTW. Sa mga walang jacket dyan guys. Salamat. 6 million in the house. Loading pa, loading. Leah Timeless Beauty Cares. Ayan. Magja-jacket na ba ako sa inyo? Ayan si Madam Leah. May jacket ka na po. Pwede ka nang maglapag ng bahay mo dyan. Meron na siyang jacket. Madam Leah, pwede ka nang maglapag ng bahay mo niyo. Papuntahan mo. TW, sa mga walang jacket dyan guys. Salamat. 6 million in the house. Ayan si El Casyan. Ayan. Salamat. Loading. El Casyan, may jacket ka na po. Mag-jacket na beauty cares. Ayan. Mag-jacket na ako sa Love po guys, thanks. Sabi niya Sige, pupuntahan natin yan, lalab. Ayan si Madam Leah, may jacket ka na po, pwede ka nang maglapag ng bahay mo dyan. Hindi ba ako iko guys? Meron na siyang jacket. Puntahan ko kay Leah, love. Leah Timeless. Madam Leah, pwede ka nang maglapag ng bahay mo dyan. Puntahan ko. Ito ba yung umahan ng jacket niya guys? Really,
padikitan naman si Salamat. Linya ng lahat. padikitan si Leah Timeless Beauty Cares. Ayan. Ayan si El Casyan. Ayan. Salamat Okay pa, Nick. in loves. Nandito ako sa ano, sa iyo. Tamsak na lang yun, ano, K-channel, labs, K-channel. Dikit K-channel. Name channel, ayan, salamat. Magbaba po kayo ng bahay dyan, guys, para mapuntahan ko. OTW na ako, Madam Leah, Timeless Beauty Cares. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel, Leah Timeless Beauty Cares. Another day, another vlog. It's a heart day today. Applying my makeup, preparing to go out, date with my hubby today. Relation. And here we go. Just apply a light makeup para hindi naman masyadong dead ang aking mukha. Dating dikit pa dito Maglalabas. na inyo, Madam Leah. Kasi hindi pantay ang aking eyebrows. Pupuntahan po Put tayo. some more. So this is just a quick makeup application. And Dikit na brother house, stay connect. mag-highlight ako ng konti Salamat. sa aking Session. eyebrows para pumantay sa kulay ng buhok. Kasi medyo Tapos si Madam Timeless. lumalabas ang aking parts. Pasensya naman. Parts ng thunder. Ito highlight. Watch ko lang ang 3 minutes, guys. So, makikita niyo it's a little bit blonde color. Kunting highlight lang para pumantay sa kulay ng buhok ko para hindi naman obvious na napaka-dark ng kilay ko. See, that's the one. And first, I curl my eyelashes. Hindi ako nagpapalagay ng eyelashes extension kasi ayokong maruwing yung original lashes ko. Ayan. Quick makeup. So, ang gagawin ko lang na tools is kamay ko. It's because heart day today, I use my red eyeshadow. Pagka kasi brush ang gagamitin ko, it takes longer to me kasi
Magki-clean pa ng brushes, magsasanitize. Kasi magki-clean pa ng brushes, magsasanitize. Kasi magki-clean pa ng brushes, magki-clean pa ng brushes, Elysian, punta ako sa bahay mo, sir. Ito hindi pa kita dikit, sir. Elysian. Full watch ko lang po ito, sir, ha? Bago ko ididikit. Saang resort po ito, ano, Sir Elysian? Mukhang maganda dito, ha? Ay, Aboyugliti pala. Medyo malayo. Ang ganda naman dito. Yan, ididikit ko na po ito. Ah, Punta ako dun sa isa. Mahina yata internet ko. Sound back boses ko. Tinanggal ko lang kasi yung tinanggal ko yung bait ko, yung jack. Kasi yun yung nag-iiko.
Ayan. Um, OTW, ulit ako, Madam Felicia. Ayan, hindi pa kita kadikit dito, Madam Felicia. Watch ko lang ng 3 minutes and then magdidikit na po ako. Salamat. Salamat sa suporta, guys. Sige, sir, kamoy-moy. May jacket ka na ba dyan? Magbaba ka lang dyan, sir. Mag-aayuda din ako dito. Ang dalawa. Dalawa lang kasi walang masyadong ninja tong isang cellphone. Gagawa pa ako. Nag-edit ako, sir, kamoy-moy, sabi ni Madam Ning Channel. Winmac DB, ayan, kamusta? Di ako naka-reply kanina, ay sir Winmac DB kasi busy. Ayan, Madam, Elysian, Beauty Curse, ididikit ko na po. Ayan na, kalimbang na po kita, Madam, Beauty Curse. So, punta naman tayo kay Elysian. Elysian, OTW ako sa iyo. Ito. Hindi pa kita kadikit dito. Para G. Tambay lang. Sabi ni Sir Wenma. Salamat po. Pagkipuntahan naman po si Sir Kamoy-moy. Premier niya ata to. Dan na po ako sa iyo, Sir Elysian. Salamat. Sir Kamoy-moy, puntahan kita. Ayan, ito, hindi pa dikit to sa iyo, Sir Kamoy-moy, itong ninja na isa. So, ididikit ko siya. Tamsakan ko na din.
Ayan, kalimbang all na Sir Kamoymoy and walang alaman Sir Kamoymoy. Ning channel, sige, galingan mo pagka-edit. Ayan. Baba mo hagdan, nakakyat si Elysian. Sige, sige, baba ko yung hagdan guys ha. Wait lang. Okay guys, ibaba ko lang yung hagdan na. Para may pupuntahan pa kasi ako. Ibaba ko na lang. Hagdan. Sa mga gustong umakyat dyan guys, akyat lang pa kayo. Ibababa ko yung hagdan dyan. Kasi may pupunta. Iwan ko muna tong cellphone ko dito. Para maka 3 hours tayo. Maka 3 hours tayo. Kung kaya ng 4 hours, 4 hours. Para medyo malaki-laki din yung mga double. Kaya mo, tingnan nag-helmet niya yung matalyaw ko gano'n. Hey guys, nandyan na yung hagdan guys. Sa mga gustong umakyat, yan muna kayo guys ha. May pupuntahan lang si host. Saglit lang, iiwan ko tong cellphone ko. Mag-off cam muna ako. Salamat, salamat, salamat.